to the site. Akala ko iiwan na lang. Yan o mga katolits, andito po na kami sa Suwal Municipal. Dito tayo pumarada dahil mainit doon sa Suwal, ay sa munisipyo. Dito lang tayo sa Suwal. Good morning mga katolits. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan o. Yo, what's up mga tolits? Good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. Luzon, Visayas at Mindanao, Sansulok, May Kinamundo at sa Bayong Dagat. Panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon mga tolits, no? Andito tayo ngayon sa Pangasinan, Suwal. At ibang lakad naman po ito mga tolits, no? Uy! Ibang lakad naman po ito mga tolits, no? Yung tinutukan natin ng camera, isang followers, isang subscriber po mga tolits. Yan, ibang lakad, ulitin ko po, ibang lakad na po itong aming dito sa Suwal ngayon. Iba naman po ang aking kasama. Sila naman Jandy, Anggi at si Pau. Ibang barangay naman po yung aming pupuntahan. Yan po mga tolits, yung ating mga matagtago ka. Yan po na mga tolits, yung ating mga subscribe, ating mga followers dito nahihiya sa atin. Okay po, iba naman po ang ating dalang sasakyan. Ito naman po, ibang sasakyan naman po ito ang aking dala. Ano lang to? Alright. Yun o. Suwal Municipal. Tingnan nyo kung gustuhan nyo ba. Sige, George. Mga kainan dito, yun lang yung mga namin dito. Maraming cafe dito. Research mo kung Si Ma'am City. Suwal Power Plant View Deck. Wala, magbakasyon na ka. Grabe. Okay naman, mabait naman sila. Ang init ng bagong Katolits. What's up mga Katolits? I-open nyo yung ano dyan. Katolits. Ang giparan nyo na aircon. Na ano ko na sa aircon. Okay, at least Yun mga Katolits, tapos na po kami. Tapos na sila sa munisipyo ng Suwal. At tapos na rin kami kumain ng tanghalian dito mga tolits. Dito kami kumain ng tanghalian. Ito Suwal Peaceport Restaurant. Ayan po. Mamaya ay didiretso na kami sa barangay Kapantulan. Ito po, dito po kami kumain sa loob na ito. Sa loob nito mga tolits. Alam mo ang simbahan sa Suwal. Sobrang init dito mga Katolits. Grabe. Diyos ko mio, ang init. Wala tayong magawa mga Katolits. Talagang mainit ang panahon. Ayan o. Sila o. Tapos na ang ating mga dalaga at ating boys. Tapos na sila kumain. Ano, masarap bang pagkain? yes. Sigurado?
Sigurado kayo masarap pa. Balik-balik kayo. Solid. Mga ma'am, balik po kayo kung nasarapan kayo. Thank you, sir. Ayan o. Okay po mga tolits. Alis na kami. Kita-kits tayo doon sa barangay Kapantulan. Huwag kang pahalata. Kunwari, ano lang. Huwag mo naman masilapit sa buhay. Lalong lalaki mo. Mom. Hindi kayo pupunta dyan. Ano yan? Dapat Sa gobyerno niyan eh. Ano? Tawag niyan? Ayan o. RRFO. Ah, hindi. Hindi ka RRFO. Yan po ate sinasabi nilang evacuate. May mga sa vlog. Oh my gosh. Gusto ko na maging travel vlogger. Magkano bili mo dyan, kuya? Alin? Dyan sa camera. 20 plus? 21? Eh, gusto ko talaga. It's ano yan? Insta. Hello. Ay, GoPro. Action 3. Action 3. DJI. Wala, gusto ko rin. Pero wala akong may. Si Gracie, mayroong ano kaya? Yung 360? Ah, yun nakakabit lang na ano. Dito lang. Magnetic na ano. Ganda ng quality. Gitera. Si Harvey may ganyan. Mas maganda yung kay Si Harvey. Harvey meron. 5 yun. Ilan gigabyte ng storage mo dito? Wala ka yun. Ganda ko, Miguel. Malaki. Ang liit. Maliit lang. Dandan lang kuya. May nakasunod. Ulihin. Saan? Wala na. Wala na. Ang Ganda nun. Akala ko sa Langgola nung una. Akala ko din. Tapos na-realize ko, walang ganda ng lipad. Tapos ang ganda ng feathers niya. Titingnan din ng mga tao. Parang ang sayo ng fauna din. Ang dami nilang nahuli. May nahuli nga silang owl. Ayun ang fauna. Baka. Kaya na yan. Galus. Nakapagpata ka na ba? Sa presentation. Tsaka yung sa game match. Siya lang. Sa kahit talaga yun. Barangay Kapantulan. No! Yan kasi. Huli ka, Sabi ko, Katolits. ang ganda mo ng pangalan ng school nila. Tinignan ko Paano kasi ng yung elementarya ng Pinoy? Huli si Katolits, sir. Sano? Sabay-sabay tumingala yun. Tapos pag in-upload mo yun, ano? Siyempre. Leto! Sino? Upload. Saan sila nag-video? Video ka na naman ha? Puro bahay na. Grabe mga katolits oh. Ang laki ng puno oh. Ayaw ko kung anong klaseng puno. Mangga yata to. Ano to? Anong klaseng puno ito? Ano laki mga katolits oh. Ayan oh. Kita nyo mga katolits. Ang laki. Oh, dito tayo magsimula. Ayan oh. Hindi ba laki? Alright. Oh, may sanga pa siya dun oh. Ang laki mga katolits. Oh. Ayan o. Balik. Alright. Laki ng puno. Pinakapuno niya. Laki. Ayan o. Alright. Thank you. Ayan po no mga tolits. Andito tayo sa barangay Kapantulan. Sa Suwal, Pangasinan. Yan po yung paligid no, matolits. Ayan po ang welcome Kapantulan. Ayan po, dito po tayo ngayon matolits. Alright.
lang saan. Ba? Luwanis na ko. Huwag lang mag-stay. Ilaban ko to. Ay wala. Dapat pala nagpalit mo ng teacher. Thank you po. Hello mga katolits. On the way to the site. Akala ko iiwan na lang. Sino iiwan ko Yun o, yun o. Hey, iwan mo yung client natin. Hindi yung ano. Lolo. Yung Jollibee. Uy, ito may donut! Ay, basura na lang yata. Yung box ata, alam ko yan, yung may laman pa eh. Ay, siya. Sayang, sa atin na lang, sa atin. Galit tuloy si Tabatsoy. Ay, kinuha? Akala ko, Sabi niya, iwan niya. Ayaw, Baka hindi na pinaiwan. Naghihintay pa naman yan sila. Sana nanguha na siya kanina pa. Oo, sige. Kawawan mo yung laptop. Patay mo. nasa likod. Ay, te, tumingin ka sa likod. Ah, may donut! Ay, basura lang yan. Sagot ka ni Kuya Lito. Kumuha ng isang Ano yung nanak mo? Tissue natin. Wala. Ay, nasa bag ko. Huli. Ay, sorry. Kuya Lee. Nakasalubong natin oh. Nawala na yung mga sasakyan. Video ba yan? Iikot, igagan sa'yo banda. Para. Hello mga Ganyan. katolits. Welcome back to our vlog. Saan sila? Ano no? Kita-kita yung bubong. Nawala na po kami dahil dito. Sa inyong mga katolits. Ay, wala to. Can we drive a bit Kita slower yung so we can panots take ko eh. pictures? Ay, magpipicture pala tayo ng mga... Ay, maggalaw to dyan. Di mo pinindot yung stabilizer. Ay, sorry. Hindi. Kuya, pwede bang ano na lang tayo? Windows down. Window na lang. Aling window? Bitana na lang. Huwag yung ibaba na masyad. Baka Kasi magpipicture tayo ng lagay. kailangan ni Lagay. Susana. Huwag mo lang masyadong Asan na ibaba. sila? Sige lang, diretso lang tayo. Ayun lang. Diretso lang eh. Ito sa mga picture natin mag-burn. Innova. Dalawang Innova yung sinusundan natin. Kasalanan nila yan eh. Sila yung sinusundan. Iniwan tayo eh. Uy, naririnig pala dito lang. Lagyan mo na lang ng i-mute mo na lang tapos ng background sound effects. Yung mga meow, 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 meow. Thank you. Kaya na lang yung background music pala. Kiss me on Di ba pabaliktad ka? Ganda pala itong ito, no? Area na. Layo pala yung site, no? Malayo ba? Layo na tayo eh. Paano? CR mo na. Patay ka ngayon. Diyan nga sa tabi, oh. Wala kang ganun. Cut. Ayan, Eco Grow picture mo. Eco Grow Farm. Yung Balyog Elementary School. Dahan, kuya! Eh, shit. Wala ka. Hindi, yung ganda yung actual lang yung picture na. Mamaya. Mamaya. Yung actual. Naku, patay yung sakyan natin dito. Pwede mo ito gamitin as background music. Sabi siguro ng mga driver. Ano ba yung classic Land Cruiser? Ang bagal naman. Maingat lang. Talo yung mga yun sa Land Cruiser natin, kuya. Ha? Nakita mo kanina kung paano umakyat yung isa. Sa Bupulson driver eh. Ay, sorry. Pinasok niya agad na alanganin naman eh. Talo itong Land Cruiser. Ay, talo yung Innova. Yung picture yung mga kambing. Yun. Bound na. Meron na palang public office yan. Oo, yun o. Sige, ibara-bara yung sakyan niya dyan. Tingnan nyo. Ay, sorry kami na ba? Land Cruiser kami.
Survey, survey. Pag nagsabi. Oo nga eh. Mag-take kayo ng notes kung anong... Akala ko ba wala pa masyadong tanim dito? Bakit ang daming ano dito? Sitaw yan, sitaw. Oh. Baka personal nga. Personal, Hirap maging personal to. personal yan, laki-laki yan. Oo nga. Ito, ano to kuya? Saan? Ayan, yan. Sitaw din yan. Ay, sa kabila. Sitaw din. Ha? Talaga? Uy, ang ganda naman dito. Odoy! Odoy! Wow! Gande. Ano? Ay, inuubo pa ma. Hayaan mo yung ubo. Itaas mo dyan, di. Di, itaas mo yung ano, may... Pwede taas. Ito, ang ganda. Ayan, yan lang, yan lang yan. Makataas. Meron pa, gusto mo, may mas mahaba pa dyan. Okay na. 1 metro ang haba. Ang ganda oh. Grabe man yun. Nako, nagkamali tayo. Ba't ito yung puti dinala? Daming... Oo nga. Ano? Saan tayo dyan? Bakit mas maganda yung view mo dyan? Aring po. Ang ganda oh. Alright. Ano sila? Bumaba na sila? Andito oh. Bumaba na sila? Wala pa. Mababa ata. Ay, bumaba na sila. Pwede pakit tayo sa sana. Baka ayaw Para mas magpa-video maganda to. yung view. Baba Ang na ganda tayo, naman dyan. guys. Parang nasa Bohol lang tayo. Iyan ah. Chocolate hills. Tara. Wala, ang daming ano. Taas natin yung... Hindi, kailangan palabasin mo. Palabasin Kuya, pa rin paano yan. to? Adi, maghuli ka ng isa. Ang dami naman. Huli Dati ka ng... kumain ka. Hali ka ng isa, i-hostage mo. Let's go to the beach. Itaas mo dyan, di. Pwede taas. Ito, ang ganda Yan na lang, lang. yan lang yan. Makataas. Ang ganda oh. Ito yung puti dinala. Yan. Hindi namin nakalain. Yan. Daan. Andito oh. Bumaba ata. Ay, bumaba. Pakit tayo sa sana. Baka ayaw pa. Para mas maganda yung view. Bumaba Ang na ganda tayo, naman dyan. guys. Parang nasa Bohol lang tayo. Yan ah. Chocolate hills. Tara. Yan po mga tolets, andito na kami sa site kaso nga lang may hindi kami inaasahan yung isang sasakyan sa aming harapan ay nabalaho. Ayan, imbes na dito na kami at magmamaniobra na lang siya, na-shoot pa ang kanyang gulong sa butas. Di naman butas yun, parang ano mga tolets ba, parang kanal siya na mga kanal na nadadaanan ng tubig na lumalalim. Imbes maniobra na sana siya kasi nga dito na kami sa side, na-shoot ang kanyang dalawang gulong kasi nagmamaniobra na nga yan siya sa kabalagpag na yan ay nasa ating harapan. Kaya tinutulungan po namin na itulak paatras para matanggal siya sa pagkabalaho niya. Swerte mga tolets dahil hindi malambot yung lupa. Iba pa naman dito sa lugar na ito mga tolets, pag tag-ulan malambot ang lupa, pula ang kulay at maputik, makapit. Sa panahon ngayon tag-init o init, walang putik. Kaya isa-isa po kaming naghanap ng bato. Kaya si Jandy naghanap niya ng bato na maikalang man lang namin. Wala po kaming nakitang batong medyo maliit-liit lang sana ng konti.
para ikalang namin doon sa kanyang harapan o kaya likuran para pag umatras meron kaming nakita malalaki na bato. Kaya wala din namin kaya itulak. Ang ginawa na lang namin dito mga tolits, kumuha sila ng mga jack nila para iangat, pero di rin kaya ng jack nila dahil maliliit. Ang ginawa ko po ay kumuha ako ng jack dito sa aking sasakyan dahil malaki, pang heavy talaga yung aking jack na dala-dala, aming jack na dala-dala sa aming mga sasakyan. Yun po ang ginamit pangkalang. Iangat namin yung sasakyan para pag may angat mga tolits, ilagay namin yung bato na malaki para pag abante niya o pag atras matanggal na siya doon pagka-shoot ng butas. Ang purpose ng jack mga tolits, iangat yung sasakyan kahit yung isang gulong lang para ilagay yung bato sa butas para parang parang di na siya nakabaon mga tolits. Yan, sa time na yan kahit anong hanap ng bato, di talaga bato, maliliit na bato, wala talaga. Kaya yun na po ang naisip ko, jack na malaki at inishoot doon sa kanya ilalim at inaangat at inilagay ang bato para makaahon. Yan po no mga tolits. At sa oras na yan ay ikukunin ko yung jack at iangat yung sasakyan. Yan po oh. Sunod lang. Balik ko dito. Gamitin na kita natin. Sundan mo ako. Pag mag-build. Di ba may drone na sinisit sa sarili mo? Kulay ng damit mo. Tapos susunod na lang sa'yo yun. Oo nga. Automatic. Mahal yun. Maliit lang kasi yun. Pambababa lang din siya, pwede pagtaas. Pagkaan lang yan, pwede rin pwede siya mahangin. Yes, sila. Yes, come here. Look. Bow in the house. Bakit? Nasira? Tinitingnan niya. Madalang car wash to ha. Okay, tara. Daming langaw! Wait, langawology. Ito ay yung window. Ano nakalak? Bukasan ng window. Oh. Oh, wala oh. Bakit wala? May problema naman natin mo dyan. Wala oh. Okay, kalabasin natin yung mga GG Kasi tayo. mga pinto kasi nito, huwag masyadong i-compare sa galaw-galaw yan dyan. Kahit Uy, mag-spaghetti gusto ko pa lang ba? ganyan. Pero wala naman ako sasakyan. Aling ganyan. Kapit mo sa grab. Wala na, wala na sila. Ito yata, lumigo yata. Saan sinend ni Ellie yung ano? Sa airdrop. Yan o sila. Wala Oh. kasi Ayan. ako. Oh. Ayan, may bahay pa. Bango. Poultry yan. Hmm? Oh. Tara, baba. Tumama ba sila? Teka. Oo, magpipicture pa tayo. Mag-observe pa tayo. Lahat yan tatanungin ni Susana sa atin. Ah, ito yung ano. Ano mga nakita niyo doon? Ano mga halaman? Ano mga halaman? We're not forest. Kailangan natin maghanap ng source of water. Oh, binubuksan na kayo. Baba. Baka Akyat pwede to. tayong pumasok. Dadalhin ko pa. Dali mo? Dito na muna. Baka Tara. paano pa yun? Madami pa yan dyan. Aray ko. Yan po mga tolits, nandito naman po kami sa isang site. Yan yung sa aming harapan. Private na gate yan at
may titingnan lang po sila dyan. Kaya kami dito po huminto at mamaya lilipat kami doon sa unahan mga tulids. Ayan po no, at dito lang po muna tayo at kami, ayan po ang mga driver na mga kasama natin dyan sa rent a car ride. Ate! Thank you po! Vlogger din siya ate. Oo nga po, napapost siya sa Facebook niya. Tapos sa ano yung langaw na Ilang ba na lang ang nahuli? Yung langaw na nag-chat siya. Oo, nag-viral si ate. ano ba yun dahil sa langaw? Langaw nag-chat siya. Ilang views? Yun lang, 1,000 lang hindi siya nag-game. Niyabang mo yung sayo. Ha? Niyabang mo yung sayo. Inihabang ko yung 300 ko. 300,000? Wala lang. Sabit ka lang yung 300 views lang. palabasin na natin ang mga langaw pag ano natin, paglagpas natin dito. Ay, hindi ako yun. Patay mo natin aircon or... Mainit? Kasi ako. Ba't ako mo? Bakit lamigin ka din? Medyo. Yun mga Katolik, magandang hapon at kami ngayon ay nandito na sa hotel kung saan po kami tumutuloy dito po sa nasasakupan po ito sa Alaminos. Ayan po yung aking kwarto. Ako lang mag-isa po dito mga Tolits. Oh. Ayan. Alright. Oh. Maganda po yan mga Tolits. Ako lang mag-isa yung CR niya dito. Ayan. Yan po yung CR. Ito po yung CR banyo. Ayan. Ayan na yun. Oh. Ayan po mga Tolits. At tayo'y lalabas muna ng sandali. Oh. Ayan o, yung paligid dito mga Tolits, yung kwarto nila. Nandyan yung ating kasama. Ayan po ang baba mga Tolits. Ayan po ang baba. Ayan o. Ayan po yung ating sasakyan nandyan. Ayan po paligid. Yan lang po, matulits na. Yan po ang ano dito. Medyo ano din to, malawak-lawak at maraming kwarto. Ayan. Ayan yung baba. Alright. O, diba matulits? Ayan po, at balik tayo dito sa loob. Ayan po, matulits, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you for watching. Bye-bye. God bless us all. Bye-bye po mga Katolik.